guys! Good afternoon! Pinalayas kami sa hotel. Ang mga bagahe. Today is the 15th and fiesta dito sa amin guys. Sobrang busy. So nang binook namin yung hotel na to, ay fully booked na sila for today. So, aalis kami. Dala-dala yung mga bagahe namin. Lahat. Punta kami sa isang hotel na malapit lang dito. Ilang minuto lang yung drive. And then, bukas, babalik na naman kami dito. Oh. Baby spinning is tumiking. Sakit-sakit ng aking ah. Meron naman tayong mga ulcer. Sakit-sakit masalita. Ang isang mga mga helpers ni Santa. Ate, ngit-ngit tayo. Hello, ate. Hi. Alam niyo ba, light niya siya nag-gising today. Wala siyang, hindi maganda yung tulog niya kagabi. Palimbag-limbag, guys. Ewan ko kung bakit. Tingnan nyo, ngayon lang talaga siya hindi umulan. Kasi fiesta na, nag-stop na yung ulan. So hopefully, we'll keep going like this kasi it's been raining since we arrived. Hihintay lang kami ng masasakyan namin, guys. Ma! Ito na tayo. Hello! Ngit-ngit. Ito tuwatan, ma? Hello, ma. Mayong. Hello. Merry Christmas. Agay, di ay. Namatay ang baboy ko. Ano si Gab? Ay, wala na. Si Gab na. Magkuha na ta? Unya na. Ha? Dili na ta. Ay, kasi yun yung kanyang suot. Pag kita mag binili namin yan from Cebu. Hindi namin, hindi ba ito nakapag-ano, Mac? Hall. Ayan. Cute-cute lang kanyang dress. Nasuot na natin lahat. Asa na itong sakyan na ito naman? Sobrang busy, oh. Saan naman? Saan naman? Lahat. Wait, that's... Adal na dito? Oh, where are we going? Yes, ate? Wait, what? Her what? Which one? Her book. Oh, her book? Oh, okay. Oh, thank you. Thank you. Yeah, we'll come back tomorrow. Here. Hey! Wait, who's that? Who's that? Who's awake? Bakit naglain na eh? Amping mo ah! Tawag-tawag mo ya! Oy, kuan! Ayaw biyak kanilang bag, Pia! Pia, ang bag ha? Ayaw ulit. Bye! Sumala bang kamera at dumak? We're going to a new hotel. Are they going to the same? Yes. There, see? Bye. They got your balloon. Bye-bye! Salim, what's this? Say bye-bye! What's this? Nakay sa din sa 70. Sakyan na to. 100 ba eh? Tingnan niyo, oh. Dami yung paak sa mukha. What's this? Shoes. What's this? Nakadilig ko sa Abela Sweets. Abela Sweets. Sweet? Ito na, Gabo? Ah! Ate. Ah!
For tonight only. Dong, mong bag to. Okay. What is it now? I can talk with my life. Careful, careful. Go on the side, honey, go. There you go. Tara na, ma? Yeah. Salamat. Yeah. Okay. Ikaw may nag-aming, guy. It's in your room, ah. Thank you. Let's go, let's go, let's go. Ababa. Ababa. It's a little bit cold. Is it a bit cold? Yeah. Do you like it? Kiss. Okay lang. Nini? Okay lang, great. Kiss. Ma? Napadada? Do you like that? Do you like it? Cars. Huh? Do you remember this La guy? la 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 la. La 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 la. Did you finish it? Oh my Do you remember this guy? Where would I go? Sydney? Pero silang rep. Pero isang bed lang dito, guys. Ayan. Boo! Boo! Take a shoes off. Watch out, Colini. A few moments later. Mamiss kami, guys. Sama tayo. Punta kami sa bahay ng tiyuhin ko. Yung pinsan ko. Kami lang kasi si Daddy Mike tsaka si Ate Paris magpapaiwan sila. Ano eh? Igo ta? Igo ta. Igo. Ah, si Mingay? Kung Mingay ang plate eh. Uy, sakay na mo gino. Ang mga naong sa mamistahay ay nandito, guys. So, nagdala na mo rin yung bulsita. Cellphone lang. Bag na bag. Daddy Mike tsaka si Ate Paris hindi si Mama. Kasi sabi ni Daddy Mike, spend na niya ng 100% na attention niya kay Ate Paris today kasi nga hindi siya nakatulog ng mabuti kagabi sa Ate Paris ba. And yeah, we were very worried. Tapos kayo nasabi ni Daddy Mike na ano na lang muna, kami na lang daw muna yung alis tapos pumunta sila ng ano. Ano ko, Pino? Pumunta sila ng shopping center para bumili ng mga ano ba, drawing ni Ate Paris. And then siguro, ano na lang sila mamaya. Maapas na ba? Ano sa yung Tagalog sa maapas? Ako sa Tagalog. Sa Tagalog sa maapas. Maapas? Susunod na sila mamaya. Guys, Tagalog na. Ano nga na, bagmas. Kula mo tarong ha. Sa Australia na, pwede ka? Kabot na ang mamisahay. Sa bahay ng ano kay pinsan ko, guys. Hi guys, welcome to my vlog. Hi! Mamiss kami. Mamiss kami ba? Now sa third Mamiss kami. Asa? Ayaw niya man siya. Ayaw, mamiss kami. Ay, kaluoy ba? Ayaw. Kamu dito. Mamiss kami. Ito nang lechon. Malahe. Kinay, kinay. Hindi yun, me. Ako rin mo din siya. I-post na natin sa mag-con ko, mag-share ko. Dagan na ba kaya akong amiga Wala nag-con? akong papa nga.
Oh, very Bisita good. na. Mangkon. Yan na. Ha? Dahil bisita? Gamay ra yata aging mga bisita. Selena! Dayon mo guys. Dayon. Ano lang fish pan ah. Mr. Mikol! Ako bisita. Si tatay, dito! Atada ng paminaw na yung kulo. Hindi kasi na ni. Ala. Cuma ay, siyang Vilma. Basta ni? Mista ba yan? Apa pa ni mo? Ito bala ay nagihaw. Naglitson. Dayon mo guys. Namiss. Ayaw, mamista ka. Naarabay kuan ka na magkanta bitaw? Hala di ay. Mag-perform pa ni ay. Kamera te. Naglitsyon. No, pa-vlog man ko ni Sean ko. Uy, pag mamista gani sa kusina man, dili man sa kwarto. Oo, sa kwarto niya. Basta na yung ano guys. Ay, nagbilis ka kay nanay. Nasa oil, ako na si Papa. Yes, please na ikaw sa nanay ni Madura. Kasi siya naman sa tignan mo na siya mamistahan niya. Mamista siya guys. Ito lang sila find dali ganyan na. Na, nagparin man ko yung kote. Ay, nagkamok mo niya sa kwalo na. Kung sa, sa highway. Oh, si Ante oh, nagkuha na si Ante, nagsukat na. Okay rin mo na ilanali. Abra. Mas barato pa. Nagsukat na si Ante. Sana ni kay dili pa mag-ingkod dito nasukat si Ante. Hi, babe. Lami ka man yun. Isa niya, te. Ito na eh, bisa ko. Torta na pista gida. Torta sa ila. Sa amin ulay torta panra. Chay, ate Julian Chay. Ila dako yan ba? Panit ba niyo? Gilain kayo yan ba? Ano ko na rito na. Guys, oh, nilitsyon. Torta. Diba? Super nga wala yan. Nasa barko na. Ano lang sa kain. Dako yan ba? Dako mo ba? Bait? Puno, paksa lang mo. No. Ay, ang gulo. Saya nga, ginusara na ko diri. Paris ka Ito ko yun ang kandoy. Umuwi gamahal ko. Sa ulis ka na. Ikaw. Kasi masama ka na. Nano na yan sa panahon. Ito na lang. Give me a little bit. Ang sabi, Arlene, babe. Ito yung big bite. Ano yung beto ka nung yan? Ato na yung mukha rin. Ilan na lang? Lagi pa yung magiging mo na po lang ito. Mapagid mo, nabusog dito yung mama. Nangani, pamanggid mo din, hi. Sa malipuran na na. Oo, isa na. Ayan na. Ginusara ito sa Nakita.
Wala lagi daw nagmahal kaya na. Yun, pero yun nga po na. Uman mong trabaho. Pero okay naman no, murag wa man gyapon, murag wa. Uman mong trabaho din. Ino nga. Naman na lang bag na kayo. Alala. Mali na ka. Napakaon mo. Ay mo, ikaw di ay. Oo, kaon eh. Sorry. Diri nga mo isa. Nayo ko ba magpano niya gawat ang diri nga magmuris na kana. Muris ka na sa banda mo sa barangay. Paano kung not ka na barangay? Napaka. Ma, isa. Nagawat ka? Nagawat ka wala? Gago tanduay. Ganda. Karon relax na be. Hinunod sa tunin niya ba? Ipagkot na sa debut 20 million. Pwede na sa do. Itsun, makaon ko kay. Game mo kay Chape. Lalamig kayo salin sa inyo. Dapit sa pan ba? Ito ako ito. Yun man, naman kan sa... So guys, nandito na naman kami. House done. First house done. Punta kami sa Check. pangalawang restaurant. Salamat guys for the free lechon. Naka-bring house pa guys. Kapay si Kapay na Kanbat. torta ug lechon si ate. Nakadala pag torta ug lechon si ate guys. Ay. Torta pa. So doon papunta guys. O pakita doon. Diyan kami pupunta. Ay, dili sa lang takapuli. So, nandito na sila. Tapos mo anak ni Walwa. Anan ba? Ito yung isang lalaki na yan. Taas tayo. So, gabi ka dito na taas. Uy. Ano ba, Kimi? Kimi. Sino na may bibir? So, ayan na si Silini guys. Ang ingay dito. Wala, pariha lagi ni dapat kay paak sa lamo. Wala, buk na si ate. Alam, wala naman nagkikaka. Dramatic in an age increasingly manic. She's just on the hook for some magic. Look. Just another hopeless romantic. I've fascinated little dramatic. It's a Friday night, turned on all her lights. Ooh, and open It's a Friday night, turned hairbrush at hot lips, towel hugs Dito ka din ko sa pagkaon Pagkaayos. Alam mo sa... Kay mo? Kung sa kay meron, dala. Lechon ka? Lang sa kanina. Papa. Jangan yang di dalam itu. Yung parang Dusira. Lah, dusira. Nasa naol ko ano kayo? Dusira. Sorry doon. Ang prehisa ko kung saan pagkagawas mo. Ha?
Dili na ko makita, baby. Oh, no. Bye-bye. Very nice to see you, Nice to see you. Have a safe flight po pag ulit ninyo. Uhon. Babay na. Kita niya na. Laga na. Nagpinila ba yung kato? Ay, no. Lagi. Bye-bye dong. Selamat ya. Bye. Selamat. So, papunta kami ngayon sa Pantalan. Tinatawag ng Pantalan. An open window, hairbrush at her lips, towel hugs her hips. Ooh, she's going out. Slips on her dress, stumbles toward the shower, lives for what feels like an hour, then turns up the song. Just another hopeless romantic caffeinated little dramatic in an age increasingly manic. She's just on the hunt for some magic. Look at her go. You'd never know that she's just another. Yan yung ating baby Celine, oh. Hawak-hawak kay tita at tito niya. Ate Paris, ayun din pa rin sa tatay niya, guys. Papatulog daw ni Daddy Mike. Susunod daw sila mamaya. Pagkagising, tingnan nyo, lugar namin, guys. Oh, super nice. Bibo kayo, guys, kay pista. Sige ko ta. Paborot-borot ko ta. Pero sa ako, sa iwak ba? Okay sila, guys. Oh, Lady! Dali, girl! Yama ang yung friend. Ajit! Ajit! Nakakapaingon. Bata daw! Bantay na. Upo pag may time. Ay! Nama lagi basa dia. Ang ganda ng sunset, guys. Hey!